Oh, kaon sa minat Jollibee. Hati sa minat kaon ka Jollibee. Ada di kasur. Abang. Abang. Pwede man sa magluto rin nanin sa balay. Ano ito ang mga sikat na palabok, sot, panghunday, bihon tayo. Hindi rin sa yana. Yung maras ang lutuon lahat ng sot. Kabuto mo na rin lapuan ng bihon. Ikaw rin siya.